So in this video, i-honest review din natin yung Blum para fair and square sa hamster combat. Kasi itong, itong dalawa, lagi yung nagalaban niya yan, sa comment section, lalo na sa mga referral links. no So, i-detailed review natin tong Blum. Ano ba tong ba Blum? Top to, earn ba top to earn din ba to Game din ba siya katulad ng hamster combat? Meron din ba talagang airdrop to nang wala rin niyalabas na puhunan? Dito natin malalaman dito sa video na to So ano ba tong Blum? So Blum is also a Telegram bot, katulad ng Hamster Combat. So if meron kang Telegram, very accessible dito sa inyo kasi ganoon lang din 'yon. Pupunta ka lang, may message mo lang 'yung bot and pwede ka na mag-start mag tap or somewhat maglaro. But ang what makes Blum different from Hamster Combat is ang Blum, ang Telegram bot nila is parang that's their way of in uh ano mag-introduce ng mga tao, bagong users. Kung maga, para makapag-acquire sila ng mga daily active users, diya daan nila sa mini game nila, sa mini bot nila sa Telegram. Pero ang BLAM talaga is a decentralized exchange. So, ano may ibig sabihin decentralized exchange? Decentralized meaning walang authority, wala nagmamay-ari in a way. No? Kung baga, kung baga pag nalilist na yung token, kung baga binigyan na tayo ng mga token, in-airdrop na tayo ng mga token kung saan pwede natin i-cash out, pwede mo din yung gamitin as pero kang meron kang voting power so kung ano man magiging future roadmap ng Blam. So para ang nasa democratic country tayo, parang gano'n, kung saan meron tayong election, di ba? Dito sa Blam meron din ganun 'yan. So pwede ka mag-propose sa Blam, sa developers, eto, gusto ko in the next few months gusto ko ito yung ma-develop natin or ito i-focus natin. Kulang tayo sa marketing, so propose ka na Uh, mag-alat tayo ng budget sa marketing. So, pwede ka mag-propose nun and pwede ka rin mag-vote nun. So, yun, in a way, parang decentralization. Hindi yung developers lang lagi mag decide kung ano magiging future ng BLAM. So, decentralized siya. Ano na may ibig sabihin ng exchange? So, exchange is kung saan tayo swap kung saan tayo nag-buy and sell, no? So, ang BLAM is a decentralized exchange. And dito sa BLAM na to, it's multi-chain. I know, medyo complicated din yung term na yun. Kung baga, let's just say na mas marami kang pwedeng bilhin na tokens sa crypto nang hindi mo na kailangan lumipat, lumipat pa ng ibang exchange o hindi mo na kailangan lumipat pa sa Binance, sa OKX, sa Bybit, sa mga anong ano pang exchange. Ang gusto ng Blum is nandito na lahat. No? Lahat ng gusto mong bilhin na coin or ibenta mong coin, mahanap mo yan dito sa Blum. Alright, so nandito na ngayon sa main page ng Blum. Blum.io. Make sure tama yung website. No? And bago natin simulan to If hindi ka pa naka-subscribe, ang subscribe button ay nasa baba lang. Isang click lang yon then okay na pwede ulit tayo mag-continue. So, pag hover natin sa baba, mapapansin mo, very similar yung user interface ng mobile app nila, future, future app nila sa mga exchange kung saan meron daw mga charts, meron tayong mga tokens na pwede nang bilhin, mga meme coins, bong, dong yung pepe, ganyan. So, yung sinasabi ko ngayon ng multi-chain, ito yun, support top 30 chain. So, ibig sabihin nun, Kunyari, sa Telegram, ang gamit nilang blockchain o yung tinawag, ang tawa, ang chain na ginagamit nila is Ton. Kaya mapapansin meron tayong Ton dito. Pero marami pa kasing ibang klasing chain, hindi lang naman ang Ton na meron chain sa crypto. Meron tayong Ethereum, Cosmos, Solana. Ang ang aim ng Blum dito is gusto niya pag meron kang coins or tokens na gusto mong bilhin sa Ethereum, sa Solana, sa Polygon, mabibili mo din yan sa app nila. Hindi mo na kailangang lumipat pa, mag-transfer pa ng mga pera mo sa ibang wallet, sa ibang exchange. Gusto niya, mag-stay lang sa Blum. Kasi lahat ng hinahanap mo or gusto mong bilhin na token ay nasa Blum na. Kaya it supports up to 30, 30 plus chains. So, ano ibig sabihin ko kayo na sa decentralized exchange? Ito, sinasabi na dito. Decentralized exchange sila, pwede ka mag-trade via sa bot nila or meron sila gusto silang panibagong app within inside um, Telegram. So, pwede kang mag-buy and sell doon, pwede kang mag-futures trading, pwede kang mag-long and short, and pwede ka rin mag-P2P trading. Ano ibig sabihin yung big P2P trading? Ito yung peer-to-peer -peer trading. Pag gusto mo mag-cash in or mag-cash out, kailangan mo dumaan sa P2P kung wala kang credit card or anything else. No? P2P talaga ang pinaka-best option mo. So, ang gusto niya dito, dito ka na rin mag-cash in at mag-cash out sa app nila. That's why meron siya natin tawag na localized P2P trading. Again, ang aim nila is hindi mo na nga kailangan lumabas pa or gumamit pa ng ibang app para mag-trade, mag-buy and sell ng mga tokens. Gusto niya, lahat ng kailangan mong gawin nasa loob na ng isang app. Mag-trade ka, mag-cash out ka, mag-buy and sell ka, andito na lahat sa Blum. So, very, doon pala makikita mo na malaking difference sa Hamster Combat. Kasi ang Hamster Combat, it's purely like a game talaga. While dito sa Blum, it's more for utility. No? Meron talaga siyang use case sa crypto. And dito, syempre, kung decentralized exchange lang sila, kung buy and sell lang sila, boring yun. No? There's no fun in it. So, hinahaluan daw nila ng uh, uh, social fi. may mga leaderboards, may NFTs, panibagong concept na yun, huwag mo muna pansinin yun. Mayroon din sila mga point system, social interactions. Isipin mo na lang, isipin mo na lang Facebook pero isipin mo yung Facebook, pwede ka rin mag-trade din ng coins doon, mag-buy and sell ka. Yun na lang, ganoon na lang siguro i-imagine mo sa Blum. Pwede ka mag-interact sa mga friends mo, pwede ka mag-post ng kung ano-ano. At the same time, pwede ka din mag-trade, mag-buy and sell. So imagine mo, pag mayroon kang ng bagong token, pwede mong i-share yun sa sa profile mo na nakapagbili ka ng coin. So, parang ganito. No? Ganun i-imagine mo sa Blum. Again, very dissimilar siya sa Hamster Combat. So, nagkakalayo siya. So, yan. Next is, sino ba ang mga developers nito So, ang Blum, ang mga developers nito o mga founders nito ay mga former Binance executives. So, ang Binance is the number one globally, number, globally number one crypto exchange no in the whole world. So, former Binance executives sila. Mga Russians din. So, probably kaya pinili na niya Telegram kasi founder ng Telegram is Russian din. So, probably may connection sila doon. I know. So, si Gleb Kostarev and La Vladimir Smirky. Sila ang mga former executive ng Binance na founder ng Blum. So, kilala natin ang developers, no? So, docs sila. While, at the same time, meron din silang support from Binance din. Ito yung tinatawag na sa Binance kasi, meron silang mga accelerator, meron silang tinatawag na Binance Accelerator Program or Binance Lab kung saan si Binance mismo, nag invest siya ng mga projects na feel nila may potential. So, itong Binance Labs, I don't know if nag-invest sila or nandyan sila just to support Blum. I'm not sure kung binigyan ba silang pera or just in case kailangan nila ng tulong, nandyan yung Binance. Hindi ako sigurado doon. Pero, napili daw sila as most valuable builder sa accelerator program. Again, walang na-mention dito kung binigyan ba sila ng pera or investment para isuportahan sila. Sinabi lang niya parang nanalo na nan lang most valuable builder accelerator program. So, uh take it with a grain of salt, no. Hindi natin sigurado. Although valid this valid tong award, valid to, hindi lang tayo sigurado kung meron ba talaga silang nakuha ng pera or nandiyan lang sila as back end just to support kung sakaling may kailangan yung dalawang founder. But it's a, this is still a good news. The fact na sinusuportahan sila lang Binance mas malaki ang chance niya na malilish siya sa Binance. And kung napanood mo yung Hamster Combat na review ko, sinabi ko naman doon na malaking bagay ang mali sa Binance. Malaki, teka, hindi naman ba kailangan Binance. Malaking bagay mali siya sa number one global exchange. So probably next two years, baka iba ni number one. Hindi natin masasabi. So whoever's the number one, malaking factor yun. Alright? Now, lipat naman tayo sa sa ano nila, sa bot nila. Putihin ko lang para maliwanag yung mukha ko. So, ito yung telegram bot nila. Ito yung telegram app nila. Mapapansin mo, I already have over 6,000 blum points. So, ito yung, ito yung profit per hour nila dito kung naglalaro ka ng hamster combat. So, kailangan mataas ang blum points mo. There are two ways nakikita ko to earn blum. Three ways actually. Three ways. First is, laro mo yung drop game nila. Ayan, kiklik mo lang yan. Ah, uh, para mian, 30 seconds lang. So per click mo is 1 blank point. Right? So tapos ay minus minus 1. So tapusin lang natin 'to, no. Meron dyan mga freeze. Eh. makikita natin mamaya. Or hindi na lumabas. So ayan, oh. No? freeze mo lang yan. So marami kang makukuha ang blank points. So pwede mo yung ulit-ulitin as long as meron kang yung ticket nila to join the this mini game bot. Kaya siya tinatawag din na top turn to kasi nga may top turn to din na nangyayari, no. So may pa akong 17 tickets pero syempre pwede natin tatapusin 'yan. So dito yung isa sa mga ways para mag-earn ng blam points. Second is true farming which is every 8 hours 'yan. Kailangan mo lang isang pindot. Pag pindot mo 'yan, nag-earn na siya ng farming points. So after 8 hours, Uh, I think automatic claim na lang siya. Then, start mo ulit mag Ganun lang yun. ah uh, in a second. So, on third is through referral and sa mga task niya. So, subscribe sa YouTube na lang. Follow mo sila sa X. Follow mo sila sa Instagram. Mga uh, ganyan. Nakapag-refer ka ng mga tao. May plus points ka sa blam points ka. So, limited lang yan. So, it's a one-time thing. No? Pero ang pinaka-main third option talaga para to earn dito is through referral program. You know, lahat ng top to earn, and actually hindi lang top to earn, lahat, halos lahat ng project, meron silang referral program kasi that's their way to gain exposure, gain users, no? So, meron ka makukuha ng commission sa mga ma-refer But what makes this a big, big difference compared sa Hamster Combat? Kasi sa Hamster Combat, it's unlimited yung referral. That's why sobrang dami spam, no? While dito sa Blum, limited lang siya to 10. So, may pagka-anti-influencer yung mechanism ng referral nila. Kasi pag influencer ka, lakas mo maghatak ng referrals, no? I mean, I mean inaamin naman natin yun, no? Inaamin ko naman yun. Ewan ko kung inaamin ng iba. So, mas malakas ka maghatak ng users kung marami kang followers. So, magiging mabilis na lang sa inyo. Like for me, hindi ko na kailangan maglaro, hindi ko na kailangan mag-farm. As long as makapag-refer ng tao, mas malaki pang kikitain ko doon na points, no? sa Hamster Combat. While dito sa Blum, limited lang siya to 10. 10 lang may invite ko. And dapat, handpick pa yan. Dahil alam mong magiging active sila. Kasi kung hindi sila active, wala kang makukuha ang uh, 10%. Diba? Wala kang makukuha 2.5% sa mga marirefer nila. Or sa tickets na malalaro nila. Like for example, dito si Yami Trader. Ginamit niya yung referral link ko, pero hindi naman niya ginagamit yung Blum, yung Blum na app. 70 BP lang na-earn niya so far. While the others, okay naman, okay, okay naman. So, hanggang 10 lang to. Limited lang to 10. So, that's anti-influencer mechanism. ba diba? Pantay-pantay tayong lahat dito. That's one of the good things para sa mga users karamihan and bad thing sa amin. Sa amin mga may followers. So, that's one big advantage yun sa inyo. Na disadvantage sa akin. But it's okay. Wala namang problema sa akin dun. So, ito yung three ways nila para makapag-earn ka ng blam points. Yun lang naman nakikita kong ways para magkaroon ka ng airdrops is paramihan ng blam points. That's basically it. No? So, I think it's guaranteed na magkakaroon ng airdrop. And it's unlikely, at least, mas maliit ang chance niya compared sa Hamster Combat na maging isang scam or hindi matuloy yung launch nila. Kasi, first of all, kilala mo yung developers. Meron silang somewhat backing from Binance and may useful case or utility yung uh, app nila. Ang disadvantage lang dito, syempre it will take time. Di ba? Who knows, baka mag-launch sila ng mag-launch yung Blum eh tapos na yung bull market, di ba? So, wala rin kwenta. Barya lang din siguro makukuha mo. So, hindi natin masasabi kung Uh, magagawa ba nila to on time kung, ano, kung meron man silang roadmap I think meron silang roadmap so, so public launch na is Q2 2024 that's basically anytime now between now and 2-3 months so ito yung roadmap nila uh, one thing to note lang din pagdating sa mga roadmap this applies to all projects no madalas yan na di-delay no? so for Hamster Combat July ang token uh, TGE nila most likely magkakaroon ng delay yan ng at least a month. Hopefully, syempre, ang ideally, it's on time. Pero based on my experience, madalas yan, hindi naman natutuloy yung roadmap. Eh. Laging nadidelay yan ng months or weeks. So, let's take it again with a grain of salt yung roadmap nila. Huwag mo basta-basta papaniwalaan yung roadmap, mga promises ng mga bawat projects binibigyan again binibigyan ka na ng mga hope mga ganitong klaseng roadmap na hindi naman madalas na nagagawa ng on time but sabi nila is public la, public launch is anytime between 2 months from now no so we'll see so based on my review research mas maganda ang blog no hindi niya kaya maghatak na mas maraming users compared sa Hamster Combat because of its referral program no but advantageous yun sa inyo compared uh, com uh compared to influencers. ba? Diba? Kaya, pampapansin mo sa ex nila, mas konti ang followers nila compared sa hamster combat. And, siguro, part of it, mas attractive yung hamster, mas cute, mas patok siya sa mga baguhan sa crypto, walang alam sa crypto kasi nga, cute yung game. While yung Blum, mas professional tignan no, mas in a way mas complicated sa mga bago sa mga walang alam sa crypto tignan, like like this one, magigets ba nila trading via telegram, decentralized exchange, P2P trading, alam ba nila ang ibig sabihin nun? Hindi eh. While hamster combat mas easily understandable siya or mas mabilis siyang maintindihan ng mga baguhan sa crypto. So, kaya kung mapapansin mo sa Blum, 2.4 million millions, marami pa rin, no? hindi lang natin alam kung bot ba yung mga, or mga fake ba yung followers yun. But he, it has 2.5 2.4 million followers. Wala ang hamster kong, but make, like, fuck, I don't know, more than 5? 9.7, almost 10 million. That's like one-fourth lang ng blum. So, it base, so, so, conclusion natin, no? Conclusion natin, pag check natin yung background ng isang project, mas maganda ang Blum. No? Di hamak na mas maganda ang Blum compared sa Hamster Combat. And mas advantage yun sa mga users compared against sa mga influencers. Pero in terms of community talaga, syempre, walang makakatalo sa Hamster Combat. It's very, very popular eh. Very popular siya sa mga walang alam sa crypto. So, yan yung one, yan yung advantage ng Blum may lili, may backer, may investor. Ang disadvantage, ang, disa ang disadvantage ng hamster combat, ang advantage ng hablam. Ang disadvantage ng blam is yung advantage ng hamster combat which is yung community. Sobrang laki ng community, no. So, kayo na bahala. Pwede mo naman sa pagsabayan to. Wala naman mawala. Again, wala naman mawala kung hindi mo naman binabali yung time or yung privacy mo, personal information mo. Pwede mo naman ipagsabayan. Since press naman is wala namang nilabas na pera and with potential na magka-earn ka ng pera so it's up to you that's totally up to you i hope nakatulong tong review na to wala na akong ibibigay na referral link sa description kasi hindi ko na po kailangan na max out na po ang 10 friends ko but eventually maybe kailangan man ng okx exchange kailangan man ng centralized exchange ang link ay nasa description lang yun. Pwede mo, pwede mo supportahan by subscribing and also using my referral link to get discounts also from you. To, I mean, to you. ba? Diba? So, if nakatun to, subscribe and abangan nyo yung mga next videos ko. If meron kayong mga next na ipapareview sa akin, comment nyo lang sa baba. Alright, thank you. Bye-bye.